Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Welcome muli sa ating restoration ng ating American Home automatic washing machine. So, ang hakbang na gagawin na natin ngayon ay ang pagpipintura dito sa labas na ito. Dahil mayroon siya mga kalawang at pipinturahan natin siya ng puti. At ito rin sa loob. Nalinis na natin ito, nahugasan na natin at iba pang mga accessories and components na hugasan na rin natin. So, ang gagawin natin ngayon, pipinturahan natin siya ng puting Pilox. Yan, ito gagamitin natin. Tapos, meron din tayong itim pangpintura doon sa may bilog ng front panel. At unahin natin itong pintuan. Mamasilin muna natin gagamitan natin na liha. Tatanggalin natin yung mga kailangan pintuan natin. So, yun. Guys, samahan niyo po ako na gawin ito. At salamat nga pala sa mga subscriber ng Red sa Baulan. Patuloy po kayo na manood ng mga videos at may matututunan po kayo patungkol sa washing machine. Mga tips din kung ano yung mga error na pwede nyong gawin na ma-resolve ba, do it yourself. Kapag meron kayong automatic washing machine, magtuturo po ako sa mga susunod na araw. Kaya abangan nyo po. So ito muna, gawin natin ngayon ito. Pinturahan natin, i-restore natin ito. Sige po. Guys, so ito yung ginawa ko. Pininturahan ko yung itong bato, yung counterbalance ng washing machine. Itim. Dalawa. Ito yung nasa taas. Dito naman yung nasa baba. Yun yung bilog na yung nilalagay rito. Pininturahan ko rin ng itim. And then puti yung panel. Pati rito, yung mga kalawang doon. Pininturahan ko na rin. So ito yung tsura ngayon ng ating mga panel and counterweight na American Home washing machine na i-restore natin. So abangan natin yung pag na-assemble natin yung kabuuan. So yun for now guys. Thank you for watching. Please subscribe sa ating Red sa Baulan channel for more video concerning sa repair ng automatic washing machine. I will give you tips sa mga error ng inyong washing machine kung anong dapat gagawin. So, yun for now guys. Thank you for watching.